sarap. Love mo ba si daddy? Yes. Ha? Yes. Sino pa love mo? Si Daddy. Sino pa? Si Mommy. Love mo? Opo. Oh. Ano ba yan? Sige, buksan mo. Uy. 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 Ano ba yan? Uy. Ano ba yan? Iron Man. Wow! Iron Man ba yan? Tingnan nga natin. Ito ko yan eh. Yes. Ano ba yan? Pakita mo sa kanila. Tingnan nga. Pakita mo sa kanila. Ano ba yan? Iron Man. Wow! Bukas natin para hindi masira. Wow. Unboxing po tayo, mga kapupot. Mga kapanggap. Kapangga. Mga mahilig magpanggap dyan. Yeah. Wow! Ano ba yan? Iron Man. Wow! Lagyan natin ng battery. Opo. Ang sasabihin? Thank you. Wow! Oh, sabayaw. Oh, Dance kayo, Singka. oh, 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 Dance ka din. oh, Dance ka din. oh, sumayaw. Ah, ah. Hamak mo na. Ay, gusto niya. Hawakan mo na. Ganun mo na. Play mo na. Ah, Singka. Wow! Ang sabihin? Sabihin,